May Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo Justin Dizon. Arani na po rin mga argula balita ngening Lunes, October 2, 2023. Susulong ng Mayor Roding Gonzales ing pamag-inspeksyon karen pong warehouse King Mexico, Pampanga. Ela kanuligtas kanan, dig isdang mararakap king Abacan River, agpangyan, keng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 3. High-value individual at miyembro na ning Sputnik Gang, merakapya keng drug buy-bust keng Angeles City. Librong Oka, meto nga istorya ning pamakipagkal, nasa nang mamaya inspirasyon kareng kaya nakang Kapampangan. At bagyong Jenny, balaos neng babanten ning pag-asa. Kabalen, susulong na po ngening Mayor Roding Gonzales ing pamag-inspeksyon kareng warehouse King Mexico, Pampanga, kaya ridang atokal ding otoridad, ini po ngalos 560 kilograms na ning shabu keng Barangay San Jose, Malino. Ay ni po yung detalye ng Paulo G. Santos. Makapamulala, ini nga sabi ng Mayor Roding Gonzales ning Mexico, Pampanga, tungkol keng 560 kilos a shabu, ikit da keng Barangay San Jose, Malino anyang Huwebes, September 28. Maabot keng 3.6 billion pesos ing alagana ning illegal na droga amenibat Thailand ing atukal da ring otoridad kapamailatan na ning controlled delivery operations. Siyempre may nga pamulala ako, may bigla ako eh. Kasi last Tuesday, may meeting kami with King Peace and Order, kaya being Chief of Police. Ang po parengalawang barangay captains, in-address ko yan na sana saup-saup kami keng kapayapan na ning kaming balen, especially kuburi mo naman ning keng drugs ayan. Out of 43 barangays, may tingay problema miin mong pandakaki. Then all of a sudden, may bigla ko yung pamuning San Jose, Malino, bigla lang makanyan karakaling drugs. Ay kuwado. Kaya naman isulong na kanong Gonzales ing inspeksyon kareng warehouse keng kayang sasakupan, kasabi ning gawandang tax mapping. Akit laking drone footage ay nining CLTV 36 News, deng warehouse kareng siping-siping a barangay na ning Panipuan, Kamuning at Malino. Pwede tayo ako ikang barangay captain. Diba may man balo nung nanong lamanan nining bekuran da ngayon ako. Anyaya ko ketang ka na akong planong tax mapping. Alam nga naman itang buri kumita sing pera na ning kaya kaming balian at bangka nita dagdagan ko yung programa. Noon buri ko nga balo karining bodega nga rin nung nanong laman na talaga. Siyempre, nung pamayad na lang tax at ako naman balo nung naning negosyo do. At ngini bilang igpa na ning balen, iya akong alkalde ngini. Siguro naman mature yung abalo ko nung nanoing laman na ning kanakong balen. Wala naman pamiyalwaking pibale-bale mo yan. Utang king pibale-bale mo. Siyempre, balo mo nga nung naning laman na ning bale mo, di ba? Pabor naman kanui Mexico Chamber of Commerce and Industry President Architect Nestor Mangyo king susulong ng Gonzales ang Mika Site Inspection, bang Mika Transparency at makasigurya ang LGU ang lehitimo lareng negosyo king mesabing balen. Samantala, kinumpirma ng Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Dong Gonzales king CLTV 36 News ang makafag-file ng House Resolution bang adwanan ang investigasyon kareng tuki-tuking drug busking Pampanga. At tatanda na niya mong Agosto, menikwala mo na mga 200 kilo na ning droga king meto nga parking kem Barangay Mabiga, Mabalacat City. Kalibutara na ning banwang 2022, aso naman king 400 million pesos alaga na ning droga ing atukal darin reng otoridad.
king gasoline station king NLEX. Makasuporta naman kanuing Mexico LGU king buri ng malyari ning kongresista. About king investigation na ning drugs na mekwangi ni king Mexico, susuportan kaya ka rin ni Congressman daw. Ako yung kaya kayong taladuki ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kaya nga liwa namang balita, arestado ya ing metong kareng miyembro na ning notorious Sputnik Gang. Kini pong buy-bust operation dareng otoridad king Barangay Ninoy Aquino, Angeles City, anya mo pong ngauno ning Oktubre. Kilala rin po ring polising suspect ay Amorao, metong niya pong high-value individual at yung karelang drug watch list. May kumpiska kaya, ini pong 110 grams na ning pagsuspetsyang shabu, amika street value kanung 750,000 pesos. May dalawang niyang kasong violation king Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ing merakap as suspect. Kaya nga luwa pong balita kabalen, mig pagganakaya ing Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3, ay lakanuligtas kanan, deni pong isdang mararakap king Abacan River. Atin pamurin kasi nga manasan keni bistaman ay kanumalinis ing danum daragus king mesabing ilog. Mamalitaya po i Paulo G. Santos. Metong kanu ka rin kapanintunan na rin miyasawang ni Angelica Dizon ampo i Joey Miguel ing pamanasan king Abacan River keni sa palibutad Angeles City. Yung pamingwit po, yung stick. Yung ganun po, yung stick na dala nila. Hanggang anong oras yan? Minsan po, maabot po kami ng alas 12 dito, minsan alas 11, ganyan. Hindi lang ho kayo nangingisda. Po, Hindi lang ho siya ang nangingisda. may kasama po siya, yung kasama yung sa trabaho. Ano bang trabaho talaga ng mister mo? Sa farm po, Nagpa-farm talaga. Mga ilang kilo na kukuha ho ninyo? hindi naman po karamihan. Konti lang po minsan. Kanti lang minsan. Opo. Bistaman kayabeng daragos ning danum ing basura keni Abacan River. Eneman kanumi gagana kay Miguel kareng kayang asan na ararakap keti. Malinis naman po. Gano'n mo nakatagal ginagawa yan? Almost bago lang po. Bago lang. Gano'n karami nangingisda dyan? Marami-rami naman po dahil kahit pang ulam lang po nakukuha nila. Malaking bagay ba na may isda naman? Meron naman po, madalang pero kung mapagtsatsagaan po, meron naman po. Agpangkang City Councilor Alfie Bonifacio, ing pamuntok na ning Committee on Environment keng Angeles City Council, metong ya kareng panigobranda, ing pamaglinis kanu keng ilog ning Abacan. Wow, biya pa. Actually, barakal-barakal pa nga sa akin. Yapin, yung gagaan mga talagang ngayon yung wastewater na rin tao, papasip-sip na kayo septage para tisya na punta masyado yung maratanda ng kaya mismo ng Abacan River. Samantala, nung idirektor Wilfredo Cruz na ning Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFA Region 3 ingkutnan, kanu safe kanan deng asa naararakap king Abacan River. Matibe kanu kasi taga na king pollution deng tilapia, anya maski pa marinat ing danum. Kakabiela. Agpang pakang Cruz, alaya pang programa ing BIFAR king Angeles City, partikular na king Abacan River. Aking kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po umamako, dakal pa balita king pamagbalik ning balen at balita.
Magbalik ya po ing Balen at balita. Kabalen makabusnine po ining Rodriguez Nature Park Library at Study Hub na akit po king Barangay Baliti, Arayat, Pampanga. Netong po karing libro na pwede naman na basa po ken ini pong Oka. Metong istorya ning pamakipagkal. Nasa pong mamaya inspirasyon kareng kaya nakang Kapampangan. Ayon po yung report. Metong karing librong akit king bayong buklat a Rodriguez Nature Park Library and Study Hub king Barangay Baliti, Arayat, Pampanga, ing Oka metong istorya ni pamakipagkal. Tungkol yay ni kimbiyenang attorney Oscar S. Rodriguez. I-Rodriguez ing mayor na ning City of San Fernando, Pampanga manibatan niya 2004 hanggang 2013. Migsilbiya naman king tersera distrito ni probinsya ang timong representative ng Kongreso anyan 1987 to 1992, 1995 to 2004, hapong 2013 to 2016. Kaya bay karing galalay kwa na niyang manungkulan niya ing World's Most Outstanding City Mayor, iba't king London-based organization na City Mayor's Web Publication. Metong yan naman ni Rodriguez karing sinalansang king pamalak na nita ning national government ay relocate na nalpamo rin Kapampangan king ariwang probinsya uling mitabo na niyang lahar ing kaya katamang Balen.
Peki paglaban niya na mitalakad niya yung mega daig bang misalbaya yung Pampanga. Pero bayo na liban ng politika, metong yung human rights lawyer Rodriguez sa may kipaglaban mo naman, king pamanabuso niya panahon na ring martial law ng Ferdinand Marcos Sr. Kening libro, ang po keng kanakong dita ka istorya na eko mika ko nung i-challenge siya kanakong manwandang kabiguan at transform niya iti kaya positively kaya ausan lang pa maghamon bala mo rin ang kabiguan at tinggap ko kaya bihamon la at pauli na nitang kapanwala na ito ultimately pauli na ning gembabo ang pong tampa magsikap ko at ding saop daring mapilan na tao itang struggle na ito itang kabiguan na tinggap ko kayong kanakumbi maging oportunidad mo naman mo itang makapag-aral ka maging matatag mag-struggle at managumpi. Banwang 2006 na niya bilimbag yung original version about Oka Story of Struggle as sinulat na ning author at veteran journalist sa Ibong Lacson. 2007 na malinwal yung Tagalog version ng libro. Tumbol yung akit nung makanalo kang magpursigi, manibaking kakaluluan, ang kang dangal at pamagsilbi kang balen, ito yung istorya ng apong Oka. Kaibat ng labi nga na mabanwa, may baldog yung libro king amanong siswan, kapamilata na rin poeta talasulat ay Felix Garcia. Agpangkang Garcia, patunay ay iniking lugod ng Rodriguez king balen. Nung makanano kang luguran may balen mo, yung kaya matapat na pamagserbisyo king balen kapag nasana. Paralan na naman kanong Rodriguez sinibang aso pa ni preserbasyon na ni kaya katamong sariling amano. Yung translation ng Kapampangan, wala mo fulfillment siya kaya tang kapag nasan ming emo is-share yung istorya. Itang kanakundela na hindi is-share karing mamasa kaniti ining kapag nasan ming ere kalingwan ng lengguaheng Kapampangan. Samantala, agpangking publisher na ng libro ay Sonia Soto, burida na naman amuyutan din kaya naka na mamasang libro. Lumi po dito nalalay ka naka mamasang libro. Uli na egan ka na, Google mo, makanya natin na pong e-books. Of course, ating na pong e-book version po yan. Nakanya po dela na proseso, we had to do the layout, etc. Pero ngayon, finally, ikita mo po na publish na po yung book at Kapampangan niya. So, sana po may ka-oras kayo para basa niya. Nung bisa ko kung mamasa, bisa akong painawa, you want to have a meeting, the right place to go to is the library. Kita pong lelena ng game. Kaya daratang ang panahon, natin kaya pong collaboration with city and universities, kaya di po Pampanga, there will be lecture series there. And young people will go there, make a bootcamp kaya po on leadership, local governance, journalism, human rights, name it. Dakal kaya po plano. Pasalamat naman ni Rodriguez kaning egan na ganang sinaw pat may muntukan, ban magtuloy-tuloy yung karelang nasa para kimbalen. Dakala salamat. At giyang makapakanano mo, ating kaming lakwan na dita legacy para king lahing Kapampangan, para king pamag-preserve ang kulturang Kapampangan. Ampong kitang ka kung kapag nasandeng kana akong pamilya, may ka-interest lang po siya ba yung manigaral Kapampangan. Yako po yung kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kabalen, kaya baluan lapuring Kapampangan na manyaman magluto at ngini pong Burr months. May atong po ka rin pagad dyan. Daring may yaliw nga guman kaya tilabuan Kapampangan. Kaya be po, kimpanimuna na po ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. Ini pong Sinukwan Festival. Nung nuka rin, may atong pong competition. King pa magluto, ing makasadyang marapat. Apin po ini ing kurang-kurangan. Nung nuka rin, anak la po ay estudyante. Ring maging contestant. Pakibaluan tayo po yung detalye. King report ng Liana Canilao. Pangaras kayong pisasabiang pamangan, elapay tauli rin Kapampangan. Mayaw siyang culinary capital of the Philippines ang kaya katamong probinsya, pauli na ng geling ang darang kaya katamong Kabalen kayang pa magluto.
Magumpisa na kareng baryo ang gana kareng mga regular restaurant, siguradong eka masira tula keng kalutong Kapampangan. Anya naman metong ya kareng paka antabayan ng piyami katagon keng Banu-Banuang Sinukwan Festival, ing kurang-kurangan ang pagsadya ng Yenining Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. Agpangking food historian na Iaching Lilian Borromeo, paralan niya inibang lakwas isinduing makwaltang tradisyon na ni pamagluto kiti Pampanga. Ano pa niya naman every year, na datalumang recipe mga kalinuan, ilan nalagay ni bahan nito. Ito, abalo dala rin kay nakanini. At uling mararapat siya inibalang pormerong Dominggunan ng Disyembre, mayap muka ng isentro de ing tema ng aktibidad, keng pamaglutong pamangan amaralas a pagpatsye Pasko. Mumuna po itang temang kahit tamong eni is kurang-kurangan kapaskuhan. At lagi talang involved po din kaya nakan keni, uling nila po kasi reng magmana, kareta pong eganaga ng kulturang gagawan tamo kasalukuyan, at deta, at uling kapag in-involve tala ding anak, sigurado kaya bening pamilya talagang manantabel at mamiyalang suporta. Atlong estudyante at metong teacher coaching maging representative na rin balang balen at syudad kiti Pampanga. Mika open contest mo naman para kin pamaglutong panara ang metong kareng heirloom recipes na rin Kapampangan. Ngayon pong banwa ngayon atin tamo pong open category, karen po kaya katamo pong seniors, na po ita po ing metong akain na pong Iaching Lilian, banta po, igawan tayo po itang panara cooking contest. So agkatan mila po, reta pong mabilog Kapampangan na atin pong kebaluan, kimpamangawa pong panara. Na po, natitinda tamo po pagpupasko, na ena po ngayon ni akakit ngayon kimpisamban, sana kumabiyaya pa si Bayo. Ita po yung panagkatmi karen pong bisa makyabe. Midakaya namang metong heirloom recipe Iaching Lilian Borromeo king maganap kurang-kurangan ng Sinukwan Festival 2023. Panagkat na pa karen kaya nakan, panigaralan ng heirloom recipe at irura rin kanilang pipunpunan at pakiwaluan ng milabas bang eka mababating ing manyaman akalutong Kapampangan. Igay man sanang kay nakan, nung ating kong lumang recipe na tiro na pa yung grandmother, yung apuyo. Lagi talo sana bang kanita, inki katamong yung recipe ta nga rin, ila makalinguan. Kalupa na mo, yung nagyunan nung nanoy tang apo tamo, yung mituro, agaga nakatangan, bang kanita, mabiyasa tamo po, balo tayo tang milabas. Ako, inki kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin. Kabalen, siguro po pansinan nyo na lang mga sala ang po mga santing parul kaya po kay syudad na ning San Fernando, Pampanga. Pislag daw po rin, mag-umpisa niyang biyernis. At agbang po kay local government unit nasa adang lakwas pasiknangan ini pong parul industry kay katamong syudad. Ayon po yung report. Muyang sala ang Heroes Hall kaya tiging syudad na ning San Fernando kaya rining pepaslag ng Christmas decorations anyang Biyernes September 29. Pakasabit lang naman din mga santing parul king Jose Abad Santos Avenue, City Hall, ringadong flyover, Monumento Fernandino, Poblacion Clock Tower, ampong baliti portion ni MacArthur Highway. Atinang puso, mga ragulat regalo at syempre batuin na sisimbolo king Pasko. Kaya ba ka rin ginawa rin dati naka-lantern makers ng syudad, apeni mo dari Arvin Kiwa, Roland Kiambao, ampong Marlon Tayag. Sinahopla naman rin aliwa pang lantern makers sa Mark Flores, Efren Teodin, Edmar David, Edwin David Jr., Teddy Aguilar ng Florante Parilla. Kasi alam mo, pag kasi nakakakita ka ng magagandang disenyo at pailaw na ganyan, parang for a while malilimutan mo yung pinagdadaanan mong masaklap sa buhay di ba? Agpakang Mayor Vilma Caluwag, metong yung lantern making industry ng syudad, karing nasa na panglakwas sa pasiknangan ng lokal na kapanibalan. Oo, syempre kasi gumagastos tayo kasi hindi natin pwedeng pabayaan yon. Kailangan nating ponduhan para hindi mamatay yung kaya nga tinawagan tayong Christmas Capital of the Philippines. Kailangan pinag-iisipang mabuti. Kailangan talaga may makita silang, the best talaga ang San Fernando when it comes sa pailaw. In fact, meron tayo niyan bubuksan sa City College natin, yung
lantern maker para, di ba, i-showcase natin yung mga magagaling nating mga kabalen dito sa siyudad ng San Fernando. Dahil naman nasa likod din kaya katamong kabalen ng karelang saya, anyang akit dong pakabusniring masasalang parul. Ang tala ng siyudad, tapos ng tala ng kasiyahan, tala ng at tala ng kapayapaan. Yako po'y kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po mama ko, dakal pabalita, king kaya kaming pamagbalik.
Magbalik po ing balen at balita. Kaya oras pong ini, lawentala pa mo rin pong schedule daring miyaliwang power interruption. Kaya po king Pampanga, rin po kabalen, pagsadyantala po. Kaya pong Porac, Alviera Industrial Park, kaya pong daratang Webis, alas 10 ni nga ba hanggang ng ugto. Alas 12 ni ugto, brownout po ken. O pauli na po nitang energization of the primary line ning Pelco 2. Hindi naman po kabalen at keng A4 o keng Miyerkules po alas 7 ning abak ang ganang alas 4 na ning gat panapon ala pong kuryente kening barangay San Basilio, partikular na po kahit ang Zone 1, Zone 2, ang pong mapilang portion na ning Zone 3, ken pong balen na ning Santa Rita, Pampanga, bang dinandalan po ining upgrading dareng primary lines. Pasibayuan kaya po kabalen, alas 7 ning abak hanggang alas 4 ning gat panapon, keng October 4, aldo na po ning Miyerkules. Ala pong power keng barangay San Basilio, Zone 1, 2, and portion of Zone 3, ken pong balen ning Santa Rita. Kabalen, makanyan mo naman, bukas naman, alas 9 ning abak hanggang alas 3 ning gat panapon, ala pong power ken pong Santa Lucia Resettlement Phase 1. Bang dinan pong dala naman, ita pong pamanalilida kitang masisira ng poste ng kuryente. Alas 9 po ning abak hanggang alas 3 ning gat panapon, bukas, aldo na po ning Martis, pagsadyan niya po yan, then pong Tao Santa Lucia Resettlement Phase 1. Hindi naman kabalen, ken pong Biyernes, October 6, 9 a.m. hanggang pong 4 p.m. Ken pong Barangay Babo, Pangulo, ken Porac, Pampanga. Ren pong apektadong lugar ken, ita pong Purok 2, itang Sese Compound, ang po itang Dizon Poultry, ang po itang cell site na ning Smart. Mag-brownout mo naman po ken, alas 9 ning abak hanggang alas 4 na ninggat panapon, uling mika relocation po ketang primary line. Kanya pong Biyernes yan, kabalen, pati nga po niya, pasibaywan ke, October 6, Friday, 9 a.m. to 4 p.m. Kaya pong Barangay Babo, Pangulo, Purok 2, kaya pong balen ning Porac, Pampanga. Kaya ngaliwa naman pong balita, ini po, abiso po kareng sablang driver, ang pong motorista. Rin po rin latest petroleum price adjustment ang mag-umpisa po bukas, saldo na po ning Martis, October 3. Good news niya po, may babaya po nga 2 pesos yung presyo ning balang litro na ning gasolina, karen pong may ayaliwang kumpanya. Kaya po Pilipinas Shell, Caltex, Sea Oil, Petrogas, ang pong clean fuel. Atin mo naman pong rollback ka 50 centimos, kaya presyo na po ning kada litro ning kerosene. Dapat nung diesel ya po, kaya kayong daralang saken, kung gagamitan na saken, ini po kabalen, mitas neman, yung diesel. Yung presyo na, mira siya pong 40 pesos, o 40 centavos, sorry, ini pong price increase king kada litro na ning diesel. 40 centavos ya po, ini yung price increase king kada litro na po ning diesel. Maging effective ya po, ini price adjustment ng ini, ang ini pong Martis, pota pong alas 12 ning ganingaldo, ang pong alas 6 na po ning abak, basin mo rin po kitang anunsyo na po rin may yaliwang kumpanya. Balita naman ho mula sa ibang bahagi ng rehiyon, deni po kabalen, mahigit 6,000 student athletes mula po sa 114 state universities and colleges sa buong bansa ho yung lumahok dito sa 2023 National State Colleges and Universities Athletic Association o SCU AA Games. Ongoing ho ito ngayon dyan sa may New Clark City sa Capas, Tarlac, at tatagal ho hanggang bukas,
October 3. Gagamitin ho dyan yung athletic stadium o ginagamit ho yung athletic stadium at yung world-class facility na aquatic center. Ayan. At syempre ho, congratulations dun sa mga winners dun sa day 1. At good luck pa sa mga natitira ninyong laban. Antabayanan ho dito sa Balen at Balita sa CLTV 36 News Facebook page yung magiging resulta ho ng palarong iyan kung saan 6,000 mahigit pong mag-aaral sa buong bansa ang kalahok po dyan sa naturang palaro. Kabalen, ako po mama ko. Dakal pa balita king pa magbalik ning Balen at Balita. Magbalik ya po ing Balen at Balita kabalen king oras pong ini makibalita ta naman po kang Sir Manny Asguera, ang Chief Weather Forecaster ning Pag-asa Clark tungkol po kay ning babantendang bagyong Jenny.
Mga Manny, magandang gabi ho. Ano ho yung latest dito kay Bagyong Jenny ngayon? Okay po, si Bagyong Jenny po ay lalo pang lumakas at saka po ngayon ay isang nasa typhoon category na. Namataan po siya sa layong 485 kilometers dyan po sa may silangan ng Basco, Batanes. At nagtataglay na po ng lakas na hangin na umaabot ng 155 kilometers per hour malapit sa gitna. At pagbukso na umaabot ng 190 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos naman ngayon ng 15 kilometro kada oras pahilagang kanluran. Samantala po ay inaasahan po na hahatakin ito o palalakasin pa itong hanging habagat na siya magbibigay naman po ng mga pagulang lalo na po dito sa may Southern Luzon, Visayas, Mindanao. Pero kasama na rin po dito, kasama po ang Metro Manila. At saka yun nga po ay nakataas na po ang babala ng bagyo bilang isa sa lugar po ng Batanes, Cagayan, including Mabuyan Island, northern and eastern portion of Isabela, Apayao, northern and central portion of Ilocos Norte, kasama rin po ang northeastern portion ng Abra at ang northern portion ng Kalinga. So lahat po ng mga lugar na nabanggit ay posible po makaranas sila ng masungit na panahon na taglay po nitong bagyong si Typhoon Jenny. Yes, sir. Opo. Mang Manny, ito hong Pampanga, kanina bagamat sumikat ho yung haring araw, nung bandang tanghali sa mga ilang lugar talagang naramdaman naman yung buhos ng ulan, bagamat doon sa area ho sa Angeles City mabilis yung naging bagsak o pagbuhos ng ulan, bagamat hindi nga tumagal pero marami ho yung ibinuhos. Ito ho ba epekto rin ng bagyo at hanggang kailan ho natin mararanasan yung ganitong klaseng panahon? Okay, yung nangyari po mga pagulan na yan, hindi lang po sa Pampanga, meron din po sa Bulacan, sa ilang parte pa ng Central Luzon, ay dulot po ng trough o yung extension itong si Typhoon Jenny at ng localized thunderstorm. So inaasahan po naman, nalalabas na po ng PAR itong si Typhoon Jenny dito sa Huweles po, October 5. Pero asahan pa rin po, kahit nakalabas pa siya ng PAR, ay inaasahan pa rin po na palalakasin pa niya itong habagat na siya magbibigay po ng mga pagulan sa lalong-lalo na po dito sa may western section ng ating bansa. Opo. Mang Manny, nasa buwan na ho tayo ng Oktubre. Ngayon, doon sa mga huling balita natin, kung maalala ko lang ng tama, inanunsyo ho ng inyong tanggapan, Pag-asa, itong latter part ng 2023 o yung fourth quarter ay magsisimula na nating maramdaman yung epekto ng El Nino. Ito ho ba sa monitoring ninyo, Mang Manny, ramdam na ho ba at or kailan ho kung hindi naman sa ngayon itong simula ng fourth quarter, Mang Manny? Okay po, itong last quarter po nito ng taon na ito ay talaga pong magpaparamdam na itong El Nino. Ibig sabihin, hindi naman po totally o zero, walang ulan, pero makakaranas pa rin po tayo ng mga pagulan sa ibang mga lugar, pero yun nga lamang po, bawas na. At yung ibang lugar naman po, makakaranas na rin ng mga tagtuyot, lalong-lalo na po yung mga walang irigasyon. Kaya pinaghahanda na po natin ating mga kababayan dahil posible po magtagal itong El Nino hanggang sa susunod na 3 buwan ng susunod na taon. Opo. Mang Manny, ito hong ganitong klaseng phenomenon, ano ho yung kagyat na epekto nito doon sa ating mga kababayan, doon sa usapin yung pakiramdam ba nila na pag El Nino, pwede nating sabihin na maalinsangan talaga yung panahon dahil bihira yung pag-ulan, ganun ho ba? Yes po, magiging mainit po, maalinsangan, at yun nga po, kulang sa tubig, kulang sa ulan, kaya lahat po ay posible mag-suffer dito, lalong-lalo na po yung gumagamit ng mga tubig galing po sa ating mga dam. So especially po dyan yung Metro Manila at saka po yung agricultural lands natin at saka po yung sa power generation. So posible po na mag-suffer din yan kapag lumakas pa itong si El Nino. Ayan, opo. Maraming salamat ho. Mang Manny, panghuli na lamang, paalala na lamang sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho yung mga may mga nakaplano na ring lakad dahil alam naman natin ito, birth season, madalas na ho yung paglalabas ng ating mga kababayan. Pero ngayon, gaya nga ho ng nabanggitin nyo, yung epekto ni Jenny, ramdam din ho dito sa gitnang Luzon. Yes po, sa ating po mga kababayan, iba yung pag-iingat po dahil ngayon po, marami na rin po nagkakasakit, lalo na yung mga ubo, sipon, lagnat.
dahil nasa transition period na po tayo at malapit-lapit na nga po ma-terminate ito si Habagat, baka po itong paglumayo na ito si Jenny ay tuluyan na rin po mawala itong si Habagat. Kaya papasok naman po si Amihan, kaya nasa transition period po tayo. Magiging posibleng malamig po tayo sa umaga at saka sa gabi. Okay, dakala salamat. Mang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Welcome po at magandang gabi. Yan kabalen, dimdam tayo po Sir Manny Esguera tungkol po kening latest kang bagyong Jenny po nung dapat tamong pagsadyan ken mo na mga epekto na ning El Nino phenomenon. Ken pong aliwang balita. Meto nga innovation ning sasamas dangeni ring mialiw nga aguman keng panimuna na po ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated bang lakwas pasiknangan ini pong visual arts daring adwang balen keti Pampanga. Ini po ing pamandukit ning Guagua ang popuitang pamangawang pasu o ing pottery keng Santo Tomas. Ay ini po ing report. Mukim pamangan apag maragul ing Labwad Kapampangan. At inya mo namang makapagmulalang pasyalan at aliwaliwang kapiesta ng Timo Ligligan Parul at ing Sinukwan Festival. Bukod pa kareti balang balen at syudad keti Pampanga at ing gelingan karasking mialiwaliwang obra. Ang Timoking Guagua nung nukarin, kilala laking pamandukit. Manibat kareng rebulto, altar, gamit pan display o mebles, agyurang-agyong ihulma at pasantingan. At tsuya naman ing balen ning Santo Tomas ay emo kilalang casket capital ning Pilipinas nung alimetong muna mang dadaywan karas kay pamagpasu. At bang lakwas pang pasik na nga ning gelingan dareng iskultor at magpasu at palabungan ning karelang talento, meto nga inisyatibo ing susulong daring miyaliwang aguman kay panimuna ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. Apin iti yung collaboration daring visual arts dareng adwang balen, ing kulyut at dukit. Kulyut ang pondukit sa collaboration niya po itang gagawan daring mandukit king Betis at itang pottery Kukulyut king Santo Tomas. So ipihalo tal pisamput tala na sakit na makanita at indang ring sculptor Betis makakayabin apakit dayon makanano lang yung galing da, iyabe da karetang pasuna rin sa Totomas. So basically, bala mo collaboration between aduang industry na sana eventually magkaroon na itang bala mo mag-emerge na ring bisang mag-upgrade kareng talents da, kareng skills da, makanyan. So sana pauli na nining project kayo ni makapag-produce tamong makan. Agpang karang focal persons ng programa ari Maestro Willie Layug at Precious Garcia, nasarang mas isulong pa ing pangatanyag na rin kabalen karasking kalalangan. Ita mo well-known ta nakitang culinary po paking visual, kareng sculptor, basta kaya katang artistic kay itang alos sa saluduan na katang mabilog Pilipinas. Ita gagambulan tayo ito para lalo yung lumabong. Apining proseso ngayon. Ako pa salamat ko Pinkang Precious na at talagang tinggap de at embrace siya. Gagawan da naman kano ini para kareng susunod na henerasyon dareng Kapampangan. Tamong pisan tayo mo itang process, ilang magpatuloy at ilang idea rin anak. Dakala ideas. Kami bala mo dinamilandalan. Kaya ba't ilan na? Dakala possibility ng potential. Agpang naman kang Santo Tomas Mayor John Sambo, masanting yang inobasyon ini kareng-karelang produkto. Kumbaga tuturuan ng ating mga kababayan sa pagdukit gamit ang materyales ay clay, no? Yun nga, paso. Of course, it's another innovation, no? Another innovation, improvement sa ating product. Kaya malaking tulong ito. Makasawpya kanu ini karela lakwas langening masyadong manawa ing kapanakitan dareng magpasu. Fortunately, right now, because of our economic situation, nakalupanin dati. And I believe yung pandemic talagang dakal na may manyaling pasu plantito, plantita. So siguro metong pa kare maging epekto na ita kasi nagka-rush buying that time. But again, dahil nga ang bayan natin ay kilala sa paggawa ng paso, so patuloy pa rin natin itong sinusuportahan
At meron pa rin naman tayong mga kumpanya dito na nag-export hanggang ngayon. At yung ating local market, especially di Santo Niño, Sapa, yan ho ang kabuhayan doon sa barangay na yan. Maragulya naman kanong kapasalamatan isambo kareng utak na ng Sinukwan Festival. Sa mga tumutulong pa rin sa ating Sinukwan Festival para unang-una may continue natin ang ating kultura, ang ating tradisyon, tayong mga Kapampangan dito sa ating lalawigang Pampanga. Kaya napakaganda po ng inyong proyekto, hindi lang pang kultura, ngayon may kasama pang tulong pang ekonomiya. Samantala, anyawara ng Layog at Garcia ang kasaupan at suportada rin kaya katamong Kabalen, bang maging matagumpela king karelang inisyatibo. Dakal po talaga sangkap para kami talaga, dakal ingredient. Yes. Nung pumisakap kami, tikdoyo kami. Yes. Tatba may talakad tamo para pareho, para kaya katamo po ini. Man po para kaya kami, para kareng anak. Ang sabi ko pin, kailangan tayong umpisan. Kasi nung ala pong mag-umpisa, hanggang niya mo pong idea. And po pwede na one-time program mo. Kailangan talaga sustain tayong maluwat. Kasi, naman po rin sabihan na first project, api na ito. Kailangan tayong ituloy-tuloy, dyan pang may bagsakita mo munang proseso. Kailangan tayong isundo, at para isundo mo ito, kailangan mo yung suporta. Mika 2-day workshop para king Kulyot at Doki king Dartang October 6 at 7, kareng Adwang Balen. Malyari lang akit ding maging produkto Kenny king exhibit ng Sinukwan Festival king Disyembre. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Kanilaw, ating pusong makabalen. Exciting ya po yung proyekto ngayon. Uling baluta naman talaga yung kelinganda. Rening matiyanakang Kapampangan ng po siyempre Maestro Willie Layog. Metong ya po talaga yan. Kareng peka sikat ta artist at peka biyasang artist keti po. Mukhang Pampangan nung yung mabilog Pilipinas at taga-UST naman po yan. Kaya ngalawa pong balita ini, makasadya na kano yung City of San Fernando, Pampanga para kayong Alay Lakad 2023. Atin pong temang Takbang Fernandino Kaya Beka. Nasa na po ning Alay Lakad o Walk for a Cause, makatipon pondo, bang makasawb kareng out-of-school youth, bang balaos in karelang pamag-aral, makapalubmurin keng proyekto ng miyaliwang programa. At di mo po yung spoken word poetry competition para kareng estudyante, ang po po yung Miss Alay Lakad Beauty Pageant. Marapate po yung Alay Lakad ngayon October 27, alas 6 ning abak, kareng apat starting point keti syudad apin po rin ining dening Pampanga Capitol, Dolores Intersection Flyover, ita pong Tagulod Junction, kaya pong Del Pilar, boundary ng Del Pilar yan ang pong kaya, San Nicolas po pong Ponduan, kining Juliana. Mag-start na po yung registration bandang alas 5:30 na ning abak. Samantala para kareng bisang tumagon, voluntaryo ya po yung pamamiyad donasyon. Karen pong bisang mag-donate, malyari la pong padala. Karing kaya kayong donasyon, karing account number, paka-flash po, karing kaya kayong screen. Basan ko na lang naman, kabalen. Anti mo po ini, bank account. China Banking Corporation's bank name, City of San Fernando, Pampanga, Alay Lakad Foundation Incorporated, account number 177-299-7314. Ang po po ining GCash account ng Sir Ruben C. 0918-142 at 798. Pasibaywan kayo po kabalen, deni pong numero, deni pong bank account, areni po, deni malyaring mamiyad donasyon, Ini po kabalen, bank account, China Bank Corporation's account name, City of San Fernando, Pampanga, Alay Lakad Foundation Incorporated. Ini pong account number, kaya pong China Bank ini, kabalen, kaya Alay Lakad, 177-2997-314. Pasibaywan kayo po, account number 177-2997-314. Ang po po ining GCash ng Mr. Ruben C. 0918-914-2798. Pasibaywan kaya kabalan, 0918-914-2798. Karera naman pong atin buring ikutang kaya ni pong organizer ng Alay Lakad, malyari ko pong mouse kang Miss Lorna
Laganya Codera, ken pong numerong 0966-552-3465. Pasibaywan ke, 0966-552-3465. Kaya nga luwa naman pong balita, mag-perform lapure ni pong local musicians sa pong artist kay Katlong Korsyento. Kaya ni pong Malacanang o yung KSP. Konsyerto sa Palasyo. Gawa da po, dinaked para ka rin Filipino teachers. Ngayon ni pong Domingo, October 1. Kaya be po ka rin present naman kay pamakitagon ni President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, Vice President at Education Secretary Sara Duterte, ang po Senator Amy Marcos. At samantala po, mapilang netizen naman, ding memye batikos kaya pong post na ning Presidential Communications Office tungkol po kay concert. Agpang po karela, mas masanting sana kanu nung di na namong pansin ning gobyerno ing sweldo at benepisyo da rin talaturo at ali po ing concert na makanyan. Ini naman kabalen, traffic advisory tamo, pasibayo de pong sera, ining innermost ampong middle lane, naning northbound road, ning NLEX, king lalab na po ning Tulaok Bridge, king San Simon, Pampanga. Nandin pong alas 6 ning Bakyan, pasibaywan ke po, no? Sinaraho yung innermost at saka yung middle lane, dyan po sa may northbound road, sa ilalim ng NLEX, sa ilalim ng Tulaok Bridge ng NLEX, dyan ho sa may San Simon, Pampanga. At magtatagol ho ito hanggang 6 p.m. sa susunod na Martes, October 10. Ayon ho sa NLEX Corporation, maaring daanan ng motorista yung iba pang mga lanes at magpapatupad din sila ng counterflow sa southbound road. Kabalen, kabilis po yung panahon. Apin po yung pormero tang episode ni Kembula na ning Oktubre. At balayo po, 75 days na mo Giant Lantern Festival na. Kabang 84 days na mo Pasko na. Apin po rin ding mga regular balitang kinalap ng Kaya Katamong News Team. Para po ka rin alawa pang updates, i-like and follow ilamo rin Kaya Katamong social media pages, king Facebook at CLTV36 Official, ang pong at CLTV36 News. King Twitter naman o X at CLTV36, ang pong at CLTV News. Ing Instagram tamo ang pong TikTok, pati na YouTube at CLTV36 Official. At malyari kayo rin pong munta Kaya Katamong website, www.cltv36.tv. Ayalben la po rin programa na ning CLTV36 via Signal Channel 115. Ang po ka rin kaya kaming 38 cable partners, kaya po King Central Luzon at syempre King Free TV Channel 36. King lagyo na po ning mabilog ang CLTV36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong Bakabalen.